Ano ba? Napangkataan lang naman ko yun. Tama kayo. Na-realize bitaw na kung wala na po ka. Ano na lang. Uyag kailan ko. Sugo mo yun. Unsa mo ko ay? Ayan. Ha? Unsa ko oy? Wala ako ba? Pagsulong sa kong tourism kanina. Minyo kay Stanan. Anak ko ni. Wala si siya. Pagsulong ako ba minyo kay wala ko si Ayaw si Mitch. Na-hurt ko. Ano ba? Napangkataan lang naman ko yun. Tama kayo. Na-realize bitaw na kung wala na po ka. Ano na lang. Uyag kailan ko. Sugo mo yun. Ano dapat mo? Ready na jud ka. Isunod mo sa tourism kay. Ano na, wala na si Frank, wala na po si Ayan. Das wala po gid ko. Mingaw jud kayo dito. Ayun kayo. Ano ba kailangan ko na kuya ko? Ano ko dili sa buhay ni sa activity center. Wala ko rin bawin. Ako na lang. Kumaba. Ay, maganda mo na bumatay. Yan, mo na bumatay yan. Kailangan na yan. Aman. Dali, dako yung dagat biyay. Ano ba ikaw mo na? Abi na kong ibinoangan ka, biskot lang tayo. Kailangan ko na feel tanan ba? Okay pa ko gahapon do. Okay, wala na mo. Wala O diba, giingnan di kadaan, pero hindi lang git ka tayo. Nisulog mo sa tourism, wala na may. Wala na silang Ayan. Minga jud kayo, promise pag yun. Ako na ginang ginawa na ano, luya, di ba, wala na siya ko. Kanina ko nakarealize ba? Wala po si Aiden, wala si Mitch. Kinagis na ko. Pagsulot na ko. Kuya ko ako. Kinahurt. Sakit din kayo ko ba? Ako na lang. Naman! Shit! Yung DTR na to, ano yun? Alam ba, si Untoy pailakon mo tagtaman. Vlog-vlog may ako dito sa City Hill. Ako, manida na lang ko ani guys, gawa na mo may trabaho. Sabi na kung di ka, pasakitan ka, biskot mo ka. Huwag mo na bilar.